Hi everyone, it's me again, Lisa Pastoriel, and for our video for today is about food vlog. And our menu for today is Pinoy kimchi ramen. So here are the ingredients: 1.5 cup of water, 1 pack of Ho-mi noodles, 2 or 3 spoon of kimchi, 1 teaspoon of oil, a half teaspoon of salt, a pinch of black pepper, 2 pieces of chicken hotdog, onion slice, egg. So if you want to know how I cook the kimchi ramen, just keep on watching. Heat the pan and pour the 1 teaspoon of oil and fry the chicken hotdog. Prituhin natin yung chicken hotdog sa mantika. Then after nyan, i-set aside natin. Kasi hindi natin siya pwedeng isabay sa onion or sa pagluto ng sabaw ng kimchi. Set aside the chicken hotdog. Natin ilagay or isote ang kimchi. Maglagay naman tayo ng 1.5 ng tubig. After natin malagyan ng water or ng tubig yung ating kimchi, lalagyan naman natin ito Filipino style na noodles, Ho-mi. Ito yung mga bigay or mga relief goods na galing sa ayuda ng mga barangay. What are we going to do is kuhain lang natin yung noodles niya para yun ang gagawin nating ramen. So pagsasabayin natin na pakuluin yung ating pan. Pagsasabayin natin kumulo ang sabaw ng kimchi at ang noodles para lumambot. Sinama yung seasoning pack nung nasa Ho-mi dahil ayoko magkaroon ng ibang lasa yung kimchi ramen natin. Lagyan din natin ng konting asukal, pampalasa lang, para hindi lang siya masyadong maanghang.
konting paminta. Kasi hindi ako mahilig masyado sa paminta, kaya konting-konti lang. At lagyan din natin ng konting yan para medyo sumarap, mamajikin natin. Yan. Kapag medyo malapit nang maluto yung noodles natin, tsaka natin ilagay yung hotdog. Hotdog. Siyempre, lalagyan din natin ng egg para mas sumarap pa. So, ayan. There you have it. Ang ating Filipino style kimchi ramen. So, ayan. Antay lang natin kumulo. Hindi ko siya hahaluin para mag-stay lang yung egg dun sa itsura niya na ganyan. So, yun. Thank you for watching, guys. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the bell button below para mas updated